Kumusta may trapo? Ba't naglalakad daw may kalingkuran? Ikaw yung lalasa sinuwag mo dayang katayot mo nasusunod ikaw matalan mo inihan bulaga pabang mo hindi na tatalaw kumalasa hindi na tatalaw kumahulog. Mahulog lang ako, pag-ibig mo. Matay na ikaw, ako'y nasa ulo. Kiringin mo mayan, ako'y agad mo. Hindi na kagaw kumakalasa, hindi na kagaw kumahulog. Mahulog lang ako, pag-ibig mo. Magkalukan ako, mapasal mo. Hindi na kagaw kumakalasa, hindi na kagaw kumahulog. Mahulog pasok. Mas na ako ng alay. Yamatan kasi sinuelod ko. Sisang, pakalangan kay Mayang. Pakalangan ko.
Balik ka mo kumaon. Anak ko eh. Ay, ipakalang imaydang ilopian. Liopian. Oh, takit ka. Kumarang siya ko na ng misis ha. Suway na makawos. How much? Kaya na kukuha niya yan. Saan nag-idyo ka? Video ba? Motor sa magkanin. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, nagoyan, ay. Ay, nagoyan, ay. Nanakasomagi ka rin. Nanakamagay ka rin. Please. Hindi na ko. Ano masarap? Yasi. Kaya tawag siya ng generation ini. Wala ito maso. Tingnan na dyan maso. Di mamali siya mahi. Talakan na mga halaw. Basta. Ay, nagloyan. Ay, ay. Ay, nagloyan. Ayan pa ko na ba ako? May bila. Nanti ulit na nila ang simod na. Tutubig ko nila. Karina, bilang na. Karina. Karina, bilang na. Karina. Karina mo. Ako, ikaw ba ito na Karina, bilang na. Bilang. Hindi sa baho. Hindi ba? Kaway yung Karina, bilang na kita ba? Ay pa ba? Bilang na. Karina, bilang na. Bilang na. Karina, bilang. Karina, bilang na. Isang tapat na ko. Basta patulog ko yung mga idam. Karina, bilang na. Iba ka lang yung liopian. Oh, liopian? Liopian. Liopian.
ni May. Madam, tugda ko madam, kumayog ko. Puri na sa mga others. Okay na. Shout out, shout out. Shout out from Malaysia in Langkasin naka-live. Oh, check! Na ako, tuloy-tuloy ko na sa malingkat ako babae. Pag makukita ko makapatay-patay ko. Sisang. Okay. May nagahangin. Ayun katim, Ryan Wilson. Ayan na, papasat out. Ryan! Sit out ko lang yung kwan. Shout out ko na. Ryan. Ay, Ryan. Malagin si Boy. Siya dyan eh. Siya dyan. Shake. Shake. Ayan na po nagkataon ko na tulog kayo na magkanta. Di makalil magi. Tapos kasi ako natutok. May, matambok kasi ako. Ay! Ano ako wifi? Wow! Kali kami naglalasada. Oy! Oy! Kalasahan sab! Here, may ko. Nari, ako na ang punungon. Victoria by Ryan Nelson. Mika by Parsi Salimuti. Tapos may luto mo. Tabo ka sarap. Thank you so much.
balikat. Nakasakit pa ka tayan. Yung hidayang aduh mini kalangan ko. Mga Ivan, mo sa mga kaso.
Uy ka na naman karo. Ako? Sisang. Ako na siya. Ay, hindi nawa pa kalangon at magulan. Ito. Ay, may natang sa kumalang. Hari mga astana, istorya-istorya ka mo. Kumanang na yun. Babay panak-panak.
Ay, naman kay piya ka lang mapunong kamutuan. Nahanap tuloy. Matingogin sa tuloy. Pero ka man. Bakit ba ko Ryan? Mama ba ni Ariana. Eh, sa kada na mong katas ko, himo sigo, basta. Manapay pa kami, guys. Kaya uli niya ba? Nang may kami. Kaya yun yung buktang ba mag-live? Say, uli niya ba? At makulit. Patuloy niya ba? Pat! Oh, mag-live ka. Ha? Magbay kami uli ni. Sublihan naman kita mag-side. Nag-send. Gusto ako mag-charge pa. Dapat na. Para pa naman kung parang Hoy! Imposible. Kumalangin sa isang. Maganda ko. Napangaroon ka o Comment. Ano saya?
parod si. Angel baby. Oy, ito ka Angel baby, mga lipat. Bupapiyas, kung mamaingat. Kung mamaingat. Aloy, maloy sa buya, ngagwa, inamon dyan. Pidiliw ng dat. Ikan ang mababa. Bakit natin yan? Magkatuloy haro-haro kumaritis bagus ibang pagkaka. Ito, gililiboring, gililiwat, nililiniwat niya. Sino ba mo mag-standby? Ito alam. Anong may kami? Hindi. Dito saan ma... Shout out kay Mitch Ann. Shout out. Sa Colin, nakapagpilo. Kasi bang 50, ready din be. Oy, kaya ka mo. Bye. Pagmamalay ko ipatrina. Hindi ba?
Next, next. So next, very good. Ready,